Hello guys, pero guys, uh, meron naman akong katanungan na sa sasagutin katanungan, sagutin ko guys ayon sa katanungan ni. Eh. Tawagin na lang natin siya sa pangalan na user VD9. Sabi niya, basahin ko muna yung katanungan niya guys. Guys ha, sabi niya, hello ma, hello, ma matanong ko lang po kasi kinuha po ng agency yung passport ng asawa ko. Eh gusto mag-back out yung asawa ko pero bawal na daw mag-cancel dahil my working permit na daw po. Bawal na po ba mag-back out? Pinapa-down po sila ng 30k for placement fee. Pero di pa po naka-down balak niya po mag-back out. Pwede pa po kaya yes po, pwedeng pwede kahit meron nang na ang uh, kahit meron ka nang na uh, employer or na process na lahat kung gusto mong back out, pwede pwede pa rin mag back out. Yun nga lang, kung meron silang nagastos, sabihin na natin na no, meron ng employer, ah uh, gumastos na sila lahat, na process na lahat na papers sa Pinas tapos may OAC na tapos uh, tawag nito merong meron ng tawag nito airplane ticket kung gusto nyo na hindi tumuloy pwede pwede pa rin po makapag back out yun nga lang po yung sinasabi ko kung magba back out kayo tapos sa process na lahat meron talagang tendency na yung agency nyo ay sisingilin kayo sa mga nagastos nila which is tama lang po yun kasi kung meron naman talaga silang nagastos sa inyo pero dapat yung bayaran nyo lang ay yung merong resibo na Ah, may papakita yung agency nyo na yun nga yung mga ginastos nila sa inyo. Sa tanong nyo po kung ah, bawal ba talaga mag back out, hindi po bawal anytime po kung gusto nyo na hindi kayo matuloy kasi hindi nga kayo uh, comfortable na tumuloy na di wag nyo na po ituloy and then sa sinabi mo dito na pinapadaw ng placement fee, ang pagkakaalam ko kasi kapag DH ang ina-applyan hindi lang sa pagkakaalam ko pero ah, uh, sa batas natin kapag DH yung trabaho na pupuntahan mo sa isang bansa, dapat walang placement fee po, wala pong placement fee na babayaran kasi kung meron mga agency fee si employer dapat ang magbabayad niyan at hindi si aplikante. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo, user VD9. And pa-comment na rin sa baba kung napanood mo itong video na to. At saka kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below. And then pa-comment na rin kung saang bansa ba yung asawa mo pupunta. Bakit hinihingan po siya ng 30k. Ngayon kung gusto niya talaga hindi natutuloy, wag nyo na po ituloy or wag na po kayo mag-down ng 30k. Pwede naman sabihin niyo sa agency niyo na wala akong pang-down kaya gusto ko na lang mag-back out. Kung hindi talaga pumayag yung agency nyo, yung agency niya, pwede po kayo pumunta sa POAA, tapos i-complain sila doon, sabihin nyo na gusto ko mag backout gusto ko kunin yung passport, passport ko, pero ayaw nila ibalik. yon kasi tutulong din naman yun.